birahan rin mayo. Guys, oh. Dagko kayong pasayan. What's up mga kawitik? Kumusta naman mo diha tanan? So guys, another mukbang video na naman tayo. So ang imumukbang natin ay buttered shrimp na may twist. Nilagyan ko siya ng Cajun powder. Yan guys, oh. Para maiba naman. Dahil naapod tayo kuan guys. At tayo balon-balunan agatong giluto gabi na atay sibuyas dahunan pod para gana atong kaon, atong drinks kay pineapple juice. So pray muna tayo. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. This is the Lord and Savior. Nya, unsa may atong gihuwat ani, bakbaka na. Natay sauce diri guys o sa ato ang shrimp. Now, kami ani ay. So first bite guys. Na, ito na ning kuanong gigutom na kayo. Ito na ning birahan na ning mayo. Miyaw eh. Rice guys. Kastarta guys. Kastarta. Balik na to. Sabi na may guys, oh. Dagko kayong pasayan. Lamia, uy.
Ang kag guys, kami itong madunlan. May lamig kay guys ba? Lamig. Lamig kayo. Ang tag madunlan. Tayo. Ah. Mhm. Kumusta mong mga kauban akong OFW? Labi na katong naa sa Middle East. Bago karon sa Abu Dhabi. Kumusta man itong mga taga Saudi, mga taga Dubai, Qatar, Bahrain, Kuwait. Sa Kuwait din, kumusta man mo diha? Mga OFW all over the world. Kain po tayo, mga loli. Sarap.
So guys, buklas yun guys. Hurot yun. Kaya pa yung nabilin nga atay sa manok. Okay na, busog na ko. So, I hope nga sa sunod video mananaw gyapon mo. Kumusta na lang ko sa inyong pamilya. Huwag mag-ingat mo diha tanan sa inyong panimalay. Okay? Hanggang sa muli. Bye-bye. Hasta la vista, Lodi. Bye-bye.